Good day everyone, especially to you sir. Good day sir. My name is Dalmar Paraguya Sinya, Base Cream 3 Black 1. I am the reporter of Group 1 and for this video I'm going to report first about the spontaneous heating. So what is spontaneous heating? Spontaneous heating and spontaneous ignition start as a result of chemical reaction within the material, a reaction independent of any outside source of heat. So, ang spontaneous heating daw is kanang resulta na siya sa kanang chemical reaction which can cause an heating. And spontaneous heating begins a cycle of oxidation that build up temperature high enough to cause ignition is so-called spontaneous heating. So, in the word spontaneous, unsa rin ang word spontaneous? Ang word niya spontaneous is ang kusang loob or wala tuyua o iya-iyahara nga pag-cause of heat. So, ang kanang spontaneous heating kano magsugod if kanang naay oxygen nga mo build sa iyang temperatura para mo kanang mo high o kanang like for example hangin. Then ang material ana is kanang light material nga kanang dali ra siya masunog bisag wa nimo unsa masunog ra siya, like for example kanang dagami. Di ba kabantay mo nga ang dagami is mag-aso-aso siya o samot ang araw kanang tinginit. Makabantay mo nga kanang murag init siya samot na o kanang hanginon. Nay tendency na makakos na siya o kanang spontaneous ignition o kanang musiga siya o dali ra pasigahon. Maitsahan na o sigarilyo, musiga na. At this point, it becomes spontaneous ignition o so musiga siya o kanang muhay na kayo yung temperature siya. In most materials, this process develops slowly and does not reach its ignition point for days or even weeks. Consequently, fires may break out today that were actually started days before. Usually, there is enough air to allow oxidation but not enough air to carry the heat from the area. So, tungod sa kanang hangin nga may murag silbi paypay niya, makakos nino na siya o kanang pag sobra sa init hantod sa musiga. So, some of the common materials that may spontaneously heated and ignite are animal oils, mixed fish oil, liquid oil, coal, coke or charcoal, kanang mga uling. Mo na isa sa kanang material na spontaneous bitaw kanang dali ra musiga, then bisan og di mo saon mukalit siya kanang mo dali ra musiga tungod sa kanang mga chemical reaction nga may reason nga makapasiga niya. Das o kanang mga kinaon o senso kanang init na siya tungod na siya sa kanang oxidation niya. Then hay, unsa nang hay kanang dagami, katawang gingon dagami, grain and cotton o kanang mga cotton, mga dulce na mag-iba na siya, kabantay mo ng mga kotson na cotton. So init imong likod mo na makakos niya, mo na gitawag og spontaneous heating. So ari na ta sa propagation of fire. So unsa rin ang propagation of fire? Propagation of fire simply means the spread of fire. So simple ra kayo kung mo katay ng kalayo mo na gitawag og propagation of fire. As a substance burn, fire propagation will be increased by the transmission of heat by nearby materials. So kung masunog ang usa ka butang, ang propagation of fire kanang mo increase siya tungod sa kanang mga
kanang transmission of heat or kanang mo'y hinungdan nga ni transfer ang kainit sa kanang laing butang or mao na makakos og kanang fire. This condition causes additional vapor to release nearby spreading the fire. O mao ni ang makakos kuno nga masunog ang usa ka butang tungod sa kanang sa mga material nga dali ra makuanon og kayo. Next is the type of heat transmission. So, mao ni ang mga hinungdan kung anong transfer ang kainit sa usa ka lugar o usa ka butang ngadto sa isa o sa uban pa. So, first is the conduction. It is the transmission of heat through an object, medium, or conductor such as pipe, metal, hot air duct, wire, or even wood. So, sa hanggingon, sa mga putaw, mga pipe, mga tubo, mga tambutso, like for example, tambutso niya, gikan sa kanang makina. Niya, di ba init ko ng makina, inig magdagan. So, ang katong iyang pipe, kanang ang tambutso, mag-init ko siya sa kanang metal, like for example, metal. Kung ang kutsara, like for example, kutsara, imo ituslo sa kanang init nga kanang tubig. So, og imo hikapon ang kutsara, mukandak to siya og init pod sa wire, like for example, wire, kanang kurente o, di ba, mukandak siya og kainit. So, number 2, radiation. The transmission through the discharge and spread of heat from a heated or burning source. This radiation takes place through the air or through space that cause another flammable object to ignite. So, like for example, kani, building. Mo siya gakayo nga building. Kayo na, assume nga kayo na siya, kayo. Then, tapos siya nga building. Ang radiation na is kani, tungod sa iyang kanang kayo or kainit, mutabok ang kanang iyang kainit diha sa pikas sa building, which is masunog po na sa ka-building tungod sa radiation. So, kani mabaw is ang katong example sa conduction. So, kani gi sugnoran ang assuming nga kanang kaha na sa tinuod, kanang gisugnoran siya. While magsugnod, di ba, manginit man doon ang dahol kaha na agaring kubtanan, kung di ka maghapi na mao na gitawag og conduction ng lapita kanang ning kunik na ang iyang kainit. Nga di ka maghapi na sigurado pasok ka. So, number 3, the convection. So, it is the transmission of heat by the moving currents of liquid or gas. When these gases or liquid are heated, they start to move within themselves and by their free motion, circulation starts. So, kani, example, kani, kaha, naisod tubig niya. Kanubayan yung sugnod or sa tungkol sa iyang kainit, na yung mga ligin-ligin, diba, kabantay mga ligin-ligin, padong na mo tuyo kanto sa, magsina lang tuyo kanto sa bubukan. Mo na gitawag og convection kanang iyang mga lingin-lingin daw tungkol sa kainit. So, number 4 is the flame contact. Heat may be conducted from one body to another by direct flame contact. When a material is heated to the point where flammable vapors are released, the vapors may be ignited. Any other flammable material may be heated to its ignition temperature by direct contact with the flame or boiling vapor. So, simple kayo. O kung kayo siya, din kanang building na doon na niya or tapad,
ang kayo motabok sa moderate tabok sa pikas building mo na gitawag og flame contact. Kanang dito ang kayo diba di para sa radiation na ang kainit naman to ang iyang alisngaw ba ang radiation alisngaw ang kanang flame contact is ang kayo do nga mismo mga motabok sa isa ka butang o isa ka building. So next is the intensity of fire. So unsa din ang intensity of fire? Intensity of fire means simply means how hot the fire is burning. So unsa kuno ka initon ang kayo nga moy nga reason nga nasunog. So unsa kuno ka initon? Sometimes of fuels naturally burn hotter more intensely than others. So naday uban lahi-lahi day ang kanang sa kainiton sa kanang lain-lain butang pod. Like for example, a gasoline fire burns hotter than a wood. Kung kaning gasolina o masunog is init pa kuno siya kanang more than kanang mga kahoy. So init pa daw ang kayo sa gasolina kaysa sa kahoy. While an acetylene flame is hotter than a gasoline flame. So ang kayo daw sa acetylene is mas init pa sa gasolina. So kung init man ang gasolina kaysa sa kahoy nga kanang kayo sa kahoy, mas init pa jud ang acetylene. Mailang po nimo nga ini open sa acetylene murag maila do nimo unsa sila ka ilita kay makatunaw do na sa og ng mga putaw nga makabuo do na sila. So let's proceed to the factors to determine the intensity of fire. Number 1 is the type of fuel or unsang klasiha ang fuel ang naka-cause of fire. Next is the percentage of oxygen present. So kung pila ang ginaghanon or pila ang kanang oxygen nga na dito sa panghitabo nga sunog. So explosive limits. The term explosive limits means the amount o ang ginaghanon sa fuel before that can be mixed with the air. So ang ginaghanon sa mga itong klase nga kanang fuel nga mo'y naghalo sa hangin para makakos siya o kanang explosive or kanang buto. If less that this amount is used, the mixture will not be born. Kung gamay ra pud ang kanang nga amount ang nasagol sa kanang silbi hangin, dili pa siya mo siga. This is known as lean. So gitawag siya og lean. If more than this amount is used, the mixture is called too rich and will not be born. So kung daghan or kanang sobra yapon ang amount nga fuel before, dili yapon siya mo siga. So mo na ikasabot ana. So magnitude of fire. The magnitude of fire means the size of fire and it is governed by the surface area of a fuel exposed to the air. So ang magnitude is ang kanang gidakon. Ang gidakon nga kanang sa dinadamage ba? Ang kanang sa same sa kanang lilo kung unsa ang nadamage na sa sunog pod mo na ilang sukdon ang unsa ang nadamage sa pagsunog. The magnitude of fire is not always determined by the amount of fuel involved but more often by the amount of fuel exposed to the air. So dili tungod kay daghan ang tungod sa daghan sa fuel dili na may basihan. Ang basihan na is kung kanang unsa ang pila ang kanang fuel nga na expose sa hangin. So the temperature at which the material is not hot enough to keep burning but still gives off
enough vapors to cause a flame to flash across the surface. Bisan pag kanang gamay ra siya, kanang naya pa siya enough nga kanang vapors nga makakos o kanang flame or kayo. So the next is the fire point. Fire point is the temperature at which the material will give off ample vapors to keep burning. This is usually about 5 to 10 degrees difference between the flash point and fire point of most materials. Since the two are just a few degrees apart, the term flash point is used to express the condition of a fuel vaporizing whether or not it is vaporizing fast enough to keep burning. Since these two are just a few degrees apart, the term flash point is used to express the condition of a fuel vaporizing. So ang flash point is ang ma-express ang kanang condition sa fuel vaporizing whether or not it is vaporizing fast enough to keep burning. Fire point is the term normally used in more technical or detailed measurement is required. Ignition temperature. Ignition temperature is the degree of heat necessary to ignite flammable vapors. So ignition temperature is the degree, ang degree niya or yung sukod ang kainit. Then this temperature can come from an external source sa match, spark, and friction. Or if the fuel itself is raised to the temperature, auto-ignition, self-ignition will occur. These are the following explosive limits. So, muna ang kanang example sa explosive limits. So, na yung mga limitasyon. So, arito sa fuel. Sa fuel, sa acetylene, kailan ang sa ng acetylene, ang lower limit niya is 2.5%. Ang iyang upper limit o iyang volume niya sa iyang kainiton is 80.0%. Sa butane, lower limit niya is 1.9%. Ang upper limit niya is 8.5%. The gasoline, ang iyang lower limit is 1.4% to 1.5%. Ang iyang upper limit is 7.4% to 7.6%. So, mas init yun ang kanang acetylene. Ang hydrogen is 4.0%. Ang iyang upper limit is 75%. Then ang GP4 is 1.3%. Then ang iyang upper limit is 6.5%. Usa rin yung GP4. Kanang GP4 is kanang muna gigamit sa kanang bitang. So, sakto mo na gigamit sa kanang mga aeroplano sa una. Pero karon murag giban na siya, wala na. Propane is the 2.2% yung lower limit. Then ang upper limit niya is 9.5%. The following are the flash point and ignition temperatures for some of the more common fuels. So, let's proceed to the oxidation. So, what's an oxidation? In nearly all fires, oxidation takes place by using the oxygen that is present in the atmosphere. So, oxidation is kanang pila ka oxygen ang present sa anang pang-hitabo nga sunog sa kanang atmosphere niya. However, in some cases, certain chemical compounds known as oxidizing agents are involved. Though not flammable themselves when they are heated or when they come in contact with water. They give off oxygen when in turn supports and burning of flammable materials. So, the more common oxidizing agents are this. Number 1 is the bromates. Number 2 is bromine. Number 3 is chlorates. Number 4, chlorine. Number 5, fluorine. Number 6, iodine. Number 7, nitrates. Number 8, nitric acid.
Number 9, nitrates. Number 10 is perchlorics. Number 11 is permanganates. And number 12 is peroxides. And that's all for my discussion, and I hope na nakasabot mo sa harang gipaspas. Then, to be honest, na-enjoy ka ng mga butang libog, pero how we try our best, and that's all, sir and buddies. Thank you.